Now, how about heat capacity or heat capacities? Bibigyan ko kayo ng simple idea. So, meron tayo halimbawa na isang malaking-malaking box. And then, yung isa, maliit na box. Alin dun sa dalawa, yung kapag pinuno mo ng init is mabilis na mapupuno, kaya mabilis aapaw. And alin yung kailangan maraming heat na mailagay para mapuno bago umapaw. So, unahin natin yung unang tanong. Alin dun yung unang mapupuno at unang aapaw? Yung correct answer doon, syempre, yung maliit na box. So, kung meron tayong maliit na box, tas pinuno natin ng heat yon, mabilis siyang mapupuno. Mabilis din siyang aapaw. Doon naman sa malaking box na tinutukoy ko kanina, matagal siyang mapuno. Kaya matagal siyang aapaw. O, ganun din yung heat capacities. May mga iba-ibang bagay na mabilis mag-absorb ng init, mabilis mapuno. So, mabilis din silang nagre-release ng energy. Yung malaking box naman, nagre-represent siya sa mga materials or objects na mahirap siyang mapuno, no? Malawak yung kanyang heat capacity, kaya hindi siya agad iinit. Tapos hindi agad siya magre-release ng energy kasi matagal bago mo mapuno eh. So, ano yung heat capacity? Ayan, ito na siya. Different substances have different capacities of storing internal energy. Ayan, tulad ng in-example ko sa boxes. It is referred to as heat capacity. Now, different materials have different specific heat capacities. Many metals have low heat capacities. Masyado silang mababa daw yung heat capacity. Kaya, mabilis silang iinit, mabilis ding lalamig. Kasi nga, mabilis mapuno yung lalagyan nila ng heat. This makes them easy to heat up and easy to cool down. Mabilis init, mabilis lalamig. Hindi tulad ng tubig, matagal, 100 degrees Celsius yung iintay mo para ma-reach yung boiling point. So, kanya-kanyang materials or object, kanya-kanyang heat capacity. Specific heat capacity is the amount of heat required to raise the temperature by 1 degree. So, para maiangat natin na maiangat yung temperature, kailangan may mailalagay kang heat. So, yung required heat para maiangat mo yung temperature nung heat capacity is called the specific heat capacity. Different substances have different heat capacity. Ay, nasabi na natin yung kanina. Like for the water, the constant value of the specific heat capacity ng water is 4.184 joule. Yun yung nakalagay din dun sa pretest natin kanina. So, magagamit natin yung constant value na yan later when computing for the heat capacity. Now, I have here two pictures. The oil on the left and the water. So, parehas ng lalagyan, parehas din ang amount na nilagay mo. Pero yung oil, yung mas mabilis na kukulo kaysa dun sa water. Kaya madalas sa mga pagluluto natin, oil yung ginagamit natin. Pero hindi ko sinasabing hindi natin ginagamit yung water sa pagluluto Madalas lang, lalo na pag nagpiprito tayo, syempre mabilisan yon. Nagigisa tayo ng onion, ng garlic, ayan. Oil has less specific heat capacity compared to water. Therefore, it raises its temperature faster than the water. So, mabilis siyang uminit. Kasi mabilis mapuno kung siya ay ikukumpara natin sa box. Siya yung maliit na box. Mabilis mapuno, mabilis aapaw. Kaya, mababa lang yung kapasidad niya na mag-store ng heat. Yun yung heat capacity na tinutukoy dito. Unlike yung water, no, malaking lalagyanan yung kaya niyang i-store sa sarili niya. Kaya,
100 degrees Celsius yung iintayin mo para kumulo siya. O, dun pa lang siya magi-start na umapaw kung siya ay ikukumpara sa isang malaking box. Next, water, ayan, as I mentioned earlier, water has a high specific heat capacity. And so, it takes a long time to heat and a long time to cool. O, kung kanina, yung example natin, mabilis minute, mabilis lumamig yung metal, yung water, hindi. Matagal siyang uminit, matagal din siyang lalamig. Metals have low specific heat capacity. O, ba't naging ganon? Kasi yung mga molecules ng metals, solid yan eh. So, tabi-tabi sila. They are compactly arranged, di ba? Kaya, dense. Kasi siksik. With lots of particles packed into small volume. So, pinagsiksik talaga siya kahit maliit lang siya. This enables them to absorb and conduct. So, nagtatransfer ng heat pag nagko-conduct throughout their structure. Ayan, sinabi yan ni McGraw and Hill noong 2006. They cannot store heat well, but conduct it or transfer it very well. So, tanggap sila ng tanggap, kuha sila ng kuha ng init. Pero hindi nila yun makokontain sa sarili nila kasi aapaw siya. So, pag umapaw siya, maililipat niya yun. So, kung may katabi siyang another metal, masasalin niya yun doon. Kung metal siya na cup, may tubig doon, maililipat niya doon sa tubig yung init. That's why metals are very good conductors of heat. Yan yun. Diba? Ayan, another example. Meron tayo ditong graph. Nakalagay yung mga different materials. And then, sa left papuntang right, pataas ang pataas yung heat capacity. Makikita natin dito yung mga mabilis uminit, silver, copper. Yan yung ginagamit natin sa mga wires, no? Para mag-transfer ng energy, ng electricity. Tas maya-maya, mahawakan na natin, umiinit na siya. So, example yun, how they absorb yung silver, copper, aluminum, how they absorb heat, and then how they transfer it. Yan. Ano pa? Yan, iron. Mabilis uminit yan, mabilis din lalamig. Stainless steel. Yung mga nasa una-una, yung mga naka-red. Pero pagdating dun sa right side na, no, hanggang water, ayan, naka-blue na siya. Ibig sabihin, lumalaki na ng lumalaki yung heat capacity niya, yung storage niya sa sarili niya. Hindi na agad mapupuno. Kaya, medyo mataas na pagdating sa dulo. Ayan, meron tayong makikita ditong fish, tapos sa dulo na yung water, 'di ba? Kaya 100 degrees boiling point, napaka tagal nun na paghihintay kesa dun sa idinikit mo lang yung spoon doon sa tubig na mainit, pag angat mo, kung nag-transfer na yung heat. Do not forget, when objects absorb heat, tinanggap mo yung init. When objects absorb heat, the molecules have the tendency to expand. So, lolobo daw. While the molecules contracts when are cooled or release heat or cool down. Kapag malamig yung mga molecules, nagdidikit-dikit. Kaya bumababa yung energy nila. Tapos yung heat, nilalabas sila. Pag naglabas sila ng init, ibig sabihin lumalamig sila. Parang tayo, yung katawan natin, pag nagre-release tayo ng init, di ba pinagpapawisan tayo, nagko-cool down tayo, yung temperature natin bumababa. Now, for the activity number 1, spot the difference o be careful in handling hot water. Meron lang tayong mga basic materials readily available at the kitchen: spoon, hot water cup. So, punuin mo lang yung cup ng hot water and then ilagay mo dun yung spoon, no?
Then after 5 minutes, tanggalin mo na yung spoon doon sa cup. Tapos damahin mo siya. Meron dito na QR code sa right side. Pwede kayo mag-download sa Google Play Store. Tama? Ng QR code reader. Then, check nyo kung anong lalabas doon. So, pwede nyo rin naman i-delete na after makita nyo yung laman ng code. Then, after doing the activity, the simple activity, you answer the guide questions. Then, proceed to activity number 2, stuck on you. Again, be careful in handling hot water. So, itong objects na to, makikita nyo lang sa kusina nyo, parehas na size ng glass. Then, ice, hot water, tap water, and basin. And a table salt. Ayan siya. Then, pag anuhin nyo lang siya, i-shoot nyo yung unang baso sa pangalawang baso. Setup A yon. Then, subukan nyo tanggalin. And then, sa setup B, ganun ulit. But this time, meron na siyang ice dun sa ibabaw nung first na glass. And then, lagyan nyo ng tap water and table salt. Then, ilagay nyo siya sa basin na may hot water. I-submerge nyo siya dun. Then, after 5 minutes, subukan nyong alisin. I-compare nyo yung setup A sa setup B kung alin yung mas nadadalian kayong tanggalin, yung magkadikit or magka-shoot na baso. Then, answer the guide questions again. Ayun, ganun lang siya. Ayan. So, tingnan natin yung molecular level ng mga materials like solid, liquid, gas. Meron tayo dito na color red and meron tayo dito ang color blue. Pag red, ang color, ito yung nag-heat up. No? Umiinit. Then yung blue nagko-cool down. So imagine a solid particles. Ayan, they are compactly arranged. Ayan yung nasa baba. Pag nag-absorb sila ng init, ang mangyayari, magme-melt yung solid. And then, mag-iiba yung structure. Maghihiwalay-hiwalay. Then, they have spaces between them. So, hindi na yun solid. Liquid na siya. So, na-convert si solid to liquid by absorbing heat. And then, ang process na yon ay tinatawag na melting. O mag-add pa tayo ng heat doon sa liquid. Lalo yan maghihiwalay-hiwalay. So, mag-evaporate and then magto-turn into gas. Another, pag yung solid, sobrang daming init yung binigay mo, diretso siyang naging gas nang hindi dumadaan sa liquid. Yan, bigla siyang kumawala talaga. Hindi mo na nakita na nag-liquidate siya. Ang tawag doon sublimation. Example nun yung mga naphthalene balls, yung nilalagay natin sa cabinet na parang white. Diba, yung kala mo itlog ng butike pero hindi pala. Tapos yung mga albatross, ayan yon. Yung nilalagay natin sa CR, yung mga car freshener. Solid yan. Pag nainitan yan, diretso magiging gas yan without turning into liquid. Yung mga melting naman, yung butter, ganyan, ice, yan. And then, liquid naman, no, pag nagpapakulo tayo ng tubig, may nakikita natin yung water vapor. So, nagkakaroon siya ng more heat doon sa liquid and then mag-evaporate, turn into gas. Ayan. Yung mga molecules na nakikita nyo dyan, kapag nag-iiba sila ng arrangement, yung color red yung tinutukoy ko more likely, pwede mag-expand yung object. Okay, alam mo yung solid, metal. O, yung ganyan yung itsura niya kasi solid. Tapos, sobrang init. O yan, mag-e-expand yan, lalapad yan. Hanggang sa sobrang init, magulat ka na lang, natunaw na, no? Nag-liquefy na yung metal, yung silver spoon. Pupunta naman tayo dito sa kabilang side, dun sa blue. Ito yung nag-release ng heat. So, example, yung gas, magre-release ng heat. Alam mo, sa rice cooker, di ba, may usok yun, tas naging gas siya. Pag kinuha mo yung takip anong rice cooker, tas hinawakan mo, yan, yung gas
na nag-release ng init, magko-cool down yan of course. Ano mangyayari? Babalik siya doon sa pagdikit-dikit. Kasi lumamig 'di ba? Pag malamig, gusto natin dikit-dikit. O ganun din yung gas, pag nag-release siya ng init, magso-slow down na yan. Tapos, magdidikit-dikit. But not too close agad Ayan, so magiging property na siya ng isang liquid. Yung process na naganap sa kanya ay condensation. Next naman, yung liquid, mas lalo pa siya nag-release ng init. So, lalong lalamig. Kaya magtatabi-tabi pa sila, yung mga particles. Hanggang sa maging itsura na siyang solid because they are compactly arranged kasi nga nagsiksika na sila So, nag-freeze. Freezing yung process. So, the more na nagre-release tayo ng init, yan, ganyan yung mga itsura at different levels or state. Actually, hindi state yung tawag, phase. Phase changes. Ayan, because of heat, nagkakaroon tayo ng mga different phase changes. Yung gas na diretso naging solid, deposition yung tawag nun. Anong example nun? Halimbawa, doon sa freezer natin. 'Di ba may gas yun? Tas hindi naman siya naging liquid Magugulat ka na lang after ilang hours, buksan mo ulit yung freezer, makukot-kot mo na ng daliri mo, ng mga kuko mo, yung mga yelo, 'di ba? Yun, nag-freeze kasi siya agad-agad.